binati o minahal kong matalon. Okay. Mauni mayahay po guys. Okay. Guys, mayahay po. Ha? Okay, no. Soroy na mo diri sa Mayahay Falls. Diri sa lungsod sa Matalim. Okay. Soroy na mo diri sa Mayahay Falls. Makasaka tas ibabaw sir. Makasaka ibabaw ka to ba? Di hara. Na may murag no ug kawa wa. Oh, deras ka nang dos andanas. Okay, aray na mo guys sa Mayahay Falls. Diri sa lungsod sa Matalom.